Kuya, birthday ni Macho, binati mo na. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo kay Macho? Dali. Happy birthday po, Macho. Sarap ka kay Macho. Dali, sabihin mo. Macho, ay! Tumakbo, nahiya. Birthday, ilang taon na siya? Ilang taon na? 9? O, yun na si Macho, dali. Ba't mo si Macho? Dali, greet mo na. Sabihin mo kay Macho. Happy birthday po, Macho. Ano po? Ikaw matanda eh. Teka lang. Ano sabihin mo kay Kuya? Thank you, Kuya. Happy birthday po, Kuya. Maraming bagyo. Ano, saan ba? May sample ka nito. Ano sa tingin mo opinion mo? Kaso dalawa, opinion tsaka reaction. So opinion, dapat tayo maging handa. Dapat tayo mag-umunda. Okay. Pagpasok Pagpasok ng mga mag-aral sa panahon ng pandemya. at... Ano sa guys? Asa ka na ba? Pag-aral. At Ang dami. para ano? Opinion. Para ano ba? Tuloy-tuloy ang kanilang pag-aaral at Ang dami guys. reaction na lang. Oy. I-upload ko to. Sige. Sige na, halika na. Bayad tayo. Hindi. Dito lang sa computer. Upload mo pa rin yun. Tayo. Nagpapilila ako sa anong bibili. Ano? Sa Lazada. Pero pag nasa Shopee, di ko kaya eh. Kasi Bakit? naman iba na yung price. Birthday boy. Either, yung color markers. At bracelet. Suplos na kuya. Bracelet, next time na ako. 94 eh. Mahal yun. Hindi, 94 pesos. Lagyan mo sa lababo. 94 pesos. Gold. Sige na, dapat na mag-toothbrush. Tutunin yan. Kaya mo na yan. Kaya mo. Pasok mo birthday boy. Oh, si daddy mo dadali niyan. No. Ice cream, ice cream. Kuya. Let's go. Yes, ice cream. Oh. Birthday mo, may ice cream. Tayo. Sino sabi? Ikaw. Anong wish mo muna? Ano? Ah! Yun! Halika, halika. Halika na, kuya. Birthday. Tingin mo ba? Okay mo na yan. Yes. Ano to? Kuya, Sabi mo si Sir. silang po. Ano? Sabi mo si Sir. Kuya, gana. Yan lang? Sige ko na. Ay, ko na spoon pa kuya kasi kay Macho yung ube. Favorite ni Macho yung ube. Ha? Oo. Nahulog. Oo, love. Kay kuya, ano yung gusto niyo kaya? Manga. Anong flavor sa'yo kuya? Mangga? Kuya? Hindi, chocolate kay kuya. Manga gusto niya. Butas. Lagyan mo ako. Pwede. Ano lagyan ka? Manga. Ano ba gusto mo? Gusto mo? Cheers. Yeah, cheers. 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 Cheers.